Tingnan natin kung raragasan yung kanyang ano, Ang kanyang crispy. crispy. Parang dito ron to ah. Mga kaaro, tayo magluluto ng chicken skin crispy, requested by Yogurt TV Vlog. Ang ating mga ingredients ay chicken skin, bawang, sibuyas, paprika, magic sarap, paminta, flour, cornstarch, asin. Mga karo, lilinisan natin ang chicken skin natin 5 beses para mawala yung lansa at maglalagay tayo ng asin mamaya. 3 hugas na natin to. Lalagyan na natin ng asin para mawala yung lalong lansa niya. Ibababad na natin yung chicken skin natin sa ating mga pampalasa. Una, paminta, paprika, magic sarap, bawang sa sibuyas, at konting asin. Ibababad natin tong chicken skin natin sa loob ng 15 minutes bago natin prituin mamaya. Araw, gagawa na tayo ng pang-breadings natin sa chicken skin. Unang ilalagay natin cornstarch, harina, paminta, magic sarap, paprika, at asin. Mga karon, lutuin na natin ang ating chicken skin. Mga karo, i-coat na natin ang ating chicken skin sa harina, cornstarch, at yung mga ibang pampalasa natin. Wala tayong gloves, gagamitin na lang natin yung plastic para makamay natin, mas mabilis magprito. Yan. Mamaya mga karo, isi-second fry natin para lalong crispy. Lalagay tayong second batch mga karo. Pag nagpiprito po tayo ng mga chicken skin, dapat naka-high po yung apoy natin para mamaya pag naluto po siya, crunchy po siya. Ganyan po yung sekreto ng pagluto ng chicken skin. Dapat naka-high yung apoy. Habang nagpiprito tayo, gagawa tayo ng sausawan. Suka, may bawang, may luya, may sibuyas,
Sukal, paminta, at asin. Separate natin to mga karo para magsi-second fry tayo. Yung nauna nating niluto, si-second fry na natin. Painitin muna natin mabuti yung ating mantika mga karo para crunching yung second fry natin. Magsi-second fry na tayo. Yan mga karo, yung second fry natin. Luto na. Crunchy na. Hobart Vlog TV, yung nag-request ng ating chicken skin. Ano, bisa natin? Syempre, tikman mo kung gaano kalutong yung ating chicken skin. Ay, siyempre, masarap yan. Batikman na natin to. Kamay na natin to, para lang masarap. Syempre, wag muna yung sauce. Tingnan natin kung raragasan yung kanyang Ang kanyang crispy. crispy. Parang ditaron ko. Rare. Chicken skin ba to? Oo. Ba't malutong? Eh, ginamitan natin ng flour saka tawag dito? Masarap. Cornstarch. Eh, bakit masarap? May mga tayo dyan, bawang, sibuyas, mayroon pang kasamang paprika. May ano ba to? Secret ingredient. Oh, wala. Magic sarap lang ang secret ingredients niyan. Ba? Isaksaw natin dito. Oo. Wala yung masarap ng suka na to. Sarap ng suka, sarap ng combination. Mga kaaro, huwag niyong kalimutan. Hobart Vlog TV. Suportahan natin. Ayan, bali yung aking Facebook page. Hobart Vlog TV. At sa mga supporter ko. Support natin si Kusina Ambay. Mga masasarap mga niluluto niyan. Kaya, hindi may iwan-iwan yung asawa niyan. Mga karo, salamat sa palaging pag-support nyo sa aking YouTube channel at Facebook page, Kusina Anibal. At huwag nating kalimutan, Hubert Vlog TV. Ayun,